Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Laway. Pangalan mo. Taong 1976. Buhi, Camarines Sur. Itong mga panahong ito, payapang naninirahan sila Laway di kalayuan sa sapa ng Buhi. Sa edad niyang 19 na taong gulang, hindi pa siya nakakalabas ng kanilang baryo. Mariin kasi siyang pinapaalalahanan ng kanyang ama ukol sa mga peligrong maaari nilang makasagupa sa ibang lugar. Dahil sa matunog pa noon ang istorya tungkol sa mga aswang at mga mangkukulam, kung kaya tuwing sumasapit ang hapon, hindi na sila gaanong nagsisilabas. Ang ama naman niya noon, pili lamang ang mga kinakausap na personalidad, gawa ng labis itong natatakot na baka hindi niya mamalayan na inuunti-unti na pala sila ng mga nilalang. Subalit sa kabila ng kanilang pag-iingat sa kanilang lugar, hindi nila namalayan ang pasimpleng pagpasok ng isang matandang aswang. Habang nasa kasagsagan ng pagdiriwang ng pista ng kanilang lugar sila Laway, meron silang nasipat na isang matandang babaeng humingi ng tulong sa kanilang mga kapitbahay. Sa unang tingin maawa ka talaga dito dahil pakiramdam mo para yung pinagkaita ng kanyang mga mahal sa buhay. Halos hindi mo nga akalaing aswang ang matandang yon sa kadahilan ng napakaamo ng pagmumukha nito at palagi yung nakangiti. Sa ilang oras na paikot-ikot nito sa kanilang baryo, may iilan na sa kanilang mga kakilala ang nakakapansin sa matanda. Dala ng pagkaawa ng mga ito, nagpa siya yung tumulong sa abot ng kanilang makakaya. "Nay, taga saan ho ba kayo?" tanong ng isang kapitbahay nila Laway. Nang marinig ito ng matanda, tumangulang naman ito sabay turo sa panorteng direksyon, sabay lahad na malayo pa ang pinanggalingan niya. Dagdag pa nito na, kaya lang naman siya nadapo sa lugar na yon dahil mismong mga mahal niya sa buhay ang nagpalayas sa kanya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon nila napag-alaman ang pangalan ng matanda. Ayon kay Laway, kung hindi siya nagkakamali, ang pangalan ng matandang yon ay Melitona. Paglalarawan niya dito, isa yung ordinaryong matanda na halos makuba na dahil sa sobrang katandaan. Palagi din yung may daladalang tungkod, gawa ng hindi na nito kayang maglakad ng walang alalay. Dagdag pa ni Laway, napakabaho na din ang amoy nito na halos maihahalin tulad mo sa baho ng tuyong lupa. Matapos nilang mapag-alaman ang sitwasyon ng matanda, nagpasya silang patirahin na muna ito sa isang barong-barong na kubo na kanilang ginawa. Binigyan din nila yon ng pagkain at kasuotan para naman kahit papaano maging komportable ito. "Nay, kung may kailangan pa ho kayo, huwag kayong magdalawang isip na kumatok sa mga bahay namin ha. Lalong-lalo na dyan sa bahay nila Laway, nakalapit nyo lang." Wika ng isa nilang kapitbahay matapos nitong maibigay sa matanda ang iilan nitong pangangailangan kagaya ng pagkain at tubig. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, tumangulang naman ito at ngumisi. Habang pinagmamasdan nila Laway ang dalawang nag-uusap, may kung anong kutob naman ang dahan-dahang umaahon sa kanyang dibdib na halos hindi niya gaanong maintindihan. Dahil sa wala pa naman siyang basehan, kung kaya't minabuti na muna niyang sarilinin ang lahat ng kanyang mga haka-haka. Makalipas lamang ang ilang minuto, bumalik na si Laway sa kanilang bahay para ilahad sa mga magulang niya ang mga nasaksihan niyang pangyayari. Subalit dahil sa abala ito sa pagdaraos ng pista, kung kaya't hindi nito natutukan ang bawat katagang kanyang ibinahagi. Lumipas pa ang 3 araw,
doon pa lamang nalaman ng mga magulang niya ang tungkol sa matandang nagngangalang Melitona. Kaya nila yun natunugan dahil ito mismo ang kumatok sa kanilang pintuan para humingi ng pagkain. Pagsilay ng kanyang ama sa matandang yon, bigla naman itong napaatras papaloob ng kanilang tahanan na para bang nakasipatyo ng kakaibang nilalang. Subalit nang mapagtanto nitong pinagmamasdan siya ng kanyang asawa at mga anak, tila bang napilitan ng kanilang padre de pamilya na magpanggap. Tubig lang naman ang hinihingi ni Melitona sa kanila, kung kaya't agad naman yung ibinigay ng kanyang ama. Sa pag-alis ng matanda sa kanilang tahanan, dali-dali itong lumapit sa kanila habang nagwiwika ng, "Kailan pa matandang yan dito? Bakit ko hindi alam ang tungkol dyan?" Tay, 3 araw na huyang namamalagi dito. Hindi ho ba noong pista pinagsabihan ko na kayo ukol dyan? Hindi nyo naman ako pinakinggan nun. Kaya naman hindi ko na kayo kinulit. Pagpapaliwanag naman ni Laway. Nang marinig ito ng kanyang ama, minabuti nitong manahimik habang patuloy na pinag-iisipan ang kanyang mga naramdaman. Bagaman wala itong detalyeng ibinahagi sa kanila, malakas ang kutob noon ni Laway na meron itong nararamdamang kakaiba. Sa paglipas pa ng mga araw, nagdesisyon siyang bantayan ng matanda upang mapatunayan ang kanyang haka-haka. Para hindi siya malagay sa alanganin, palagi niya noong isinusukbit sa kanyang bewang ang 2 balisong na ibinigay ng kanyang tiyuhin. Isang gabi, nagkataon namang may sayawan sa liwasan ng baryo nila Laway. Dahil sa nakasanayang gimik na yon ng mga kabataan, kung kaya't hindi naman naging mahirap para sa kanya na humingi ng permiso sa mga magulang niya. Ang idadahilan niya rito, may sasayawin siyang dalagang nakilala niya sa kabilang baryo. Bago siya umalis ng bahay nila, kabilin-bilinan ng kanyang ama na huwag magpaabot ng 10 oras sa labas. Wala namang pagpipilian noon si Laway, kundi ang sumang-ayon kahit alam niya sa kanyang sarili na masusuway niya ang utos na yon. Makalipas lamang ang ilang minuto, kasalukuyan na niyang binabagtas ang daan patungong liwasan. Sa pagdaan niya sa barong-barong na kinaroroonan ni Melitona, bahagya naman siyang natigilan nang masipat niya doong walang tao. Nakapatay ang gasera sa loob at nakabukas ng bahagya ang pinto nito. Dala ng kuryosidad ni Laway, dahan-dahan niyang nilapitan ang kubo. Sa pagsilip niya sa loob ng kubong yon, halos umusog naman ang kanyang sikmura dahil sa tindi ng amoy na nalanghap niya. Walang sabi-sabi, dali-dali siyang kumaripas ng takbo papalayo sa takot na baka masilayan siya ng matandang sumisilip sa bahay nito. Sa pagdating niya sa liwasan, pinilit niyang kalimutan ang mga bagay na kanyang naranasan sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa mga kaibigan niyang naroon. Maya-maya pa, nang medyo marami na ang grupo nila, kahit papaano nagagawa ng makalimot ni Laway. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagsasayaw, nawala na nga sa kanyang isipan ang tungkol sa kubo ng matanda. Halos hindi na niya ninais pang sariwain ang kanyang mga nakita, gawa ng nababahala din siya, lalo pat uuwi pa sila maya-maya. Pagpatak ng 12:00 ng gabi, nagpasya na ang namamahala sa sayawan na itigil na ang kasiyahan. Maliban kasi sa nakakabulahaw na sila ng mga nagpapahinga, may iilan na ding matatanda ang hindi napigilang magreklamo. Wala namang nagawa noon sila Laway, kundi ang umuwi at magbakasakali sa mga susunod na araw na muli nilang mararanasan ang ganoong kaligayahan. Sa pagbagtas nila ng daan, paisa-isa namang nagsipasok na ang kanyang mga kaibigan sa mga bahay nito. Dahil siya ang nasa dulo, kung kaya't mag-isa siyang naglakad patungo sa kanilang tahanan.
Hindi naman siya nababahala kahit papaano, gawa ng ramdam niya sa kanyang sarili na marami pang gising noong mga oras na yon. Subalit, makalipas lamang ang ilang minutong paglalakad, bahagya naman siyang natigilan nang masipat niya ang isang ilog sa gitna ng kanyang dinaraanan. Labis-labis siya noong nagtataka, gawa ng ang buong akala niya salungat sa direksyon ng bahay nila matatagpuan ang ilog na yon. Pagsilay niya sa pinakagitna nitong bahagi, nakasipat siya ng isang taong nakatuwad, wagwag ang buhok at tila bang nakatitig sa tubig. Maya-maya pa, nanlilisik naman ang mga mata nitong sumilay sa kanya habang unti-unti itong umaangil. Dahil sa pangyayaring yon, walang pagdadalawang isip naman niyang binunot ang kanyang talibong sabay lakad pa atras. Maniwala kayo o hindi, kahit kitang-kita ni Laway ang nilalang na yon na halos hindi na makatayo ng tuwid, napakabilis pa rin ang paggalaw nito. Alam niyang matanda na ang nilalang pero ang labis niyang ipinagtataka ay kung bakit napakaliksi pa rin ito. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, nadapo sila sa isang lugar kung saan wala gaanong kahoy na nabubuhay sa paligid. Sa muling pagsilay ni Laway sa nilalang, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang pagmumuka ni Melitona. Ibang-iba na ito sa ordinaryong pagmumuka ng matanda, gawa ng meron yung pabilog na bunganga na may mga pangil sa labi nito. Malaahas din ang dila ng matanda na kulay lila. Ayon pa kay Laway na ang labis niyang ikinakatakot sa nilalang na yon ay ang braso nitong napakahaba. Panay din ang ginagawa nitong pagtuwad sa kanyang harapan sa bawat paghakbang nitong ginagawa. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mapansin niya ang lugar na pamilyar sa kanya, mabilisan naman siyang kumaripas ng takbo habang patuloy na sumisigaw. Lahat ng bahay na kanyang madaraanan ay sinisigawan niya upang mapukaw ang atensyon ng mga taong nagpapahinga. Sa pagdating niya sa sentro ng kanilang baryo, nasipat niya ang pagsilabasan ng kanilang mga kapitbahay at kasabay nito ang pagkawala ni Melitona sa kanyang likod. Dahil sa pangyayaring yon, hindi maipagkakaila ni Laway na marami ang nagalit sa kanyang ginawa. Subalit kahit maraming masasakit na salita ang sinabi ng mga ito sa kanya, pilit pa rin siyang nanindigan sa mga dahilan kung bakit niya nagawa ang ganoong bagay. Upang makapagpahinga na ang karamihan, nagkasundo ang kanilang mga kapitbahay na kinaumagahan na lamang pag-usapan ang tungkol sa mga nangyari. Bukod kasi sa walang nangahas na gumising kay Melitona, bakas din sa pagmumukha ng iilan sa kanila ang labis na pagkabahala. Nang dumating na sa puntong tinantanan na si Laway ng kanyang mga kababaryo, tahimik naman siyang pumasok sa kanila. Kahit papaano, labis naman siyang nagpasalamat sa kanyang ama, gawa ng sa dinami-rami ng taong nagalit sa kanya, yun lamang ang nag-iisang nakaintindi. Ni katiting nagalit sa pagmumukha ng kanyang ama noong mga oras na yon, wala siyang nakita. Sa katunayan, imbis na sulsulan nito ang kanyang mga kababaryo, mas pinili nitong siya ay panigan kahit hindi nito alam kung ano ang totoo. Habang nakaupo silang mag-ama sa sala, mahinahon naman itong kinausap ni Laway sa pagbabaka sakaling magagawa niyang malaman ng rason ng kanyang ama kung bakit nagawa pa siya nitong panigan. Nang marinig naman ng kanilang padre de pamilya ang kanyang naging tanong, nakangiti lang naman itong napatitig sa kanya habang unti-unting hinahawakan ang kanyang ulo. Alam mo anak, kahit minsan may mga bagay tayong hindi na pagkakasunduan, anak pa rin kita. Tumalikod man ang lahat ng tao sa'yo, asahan mong mananatili ako sa tabi mo. Hindi ko hahayaang makita kang nahihirapan habang ako'y nabubuhay pa sa mundong ito. Huwag ka mag-alala, kasama mo ako bukas. Ano man ang maging pasya nila, hindi natin yan tatalikuran.
wika ng kanyang ama. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon naramdaman ni Laway ang pagmamahal ng kanyang ama sa kanya. Kahit anong pigil niya noon sa pagtulo ng kanyang luha, hindi niya pa rin yun nagawa na para bang napakalambot ng kanyang puso pagdating sa mga salitang nanggagaling sa kanyang mga magulang. Makalipas pa ang ilang minuto, muli na naman silang natigilan nang makarinig sila ng mahihinang kaluskos sa bubong ng kanilang tahanan. Alam nilang hindi pusa ang hayop na naroon sa itaas, gawa ng masyado itong malaki. Sa sobrang laki nga nito, pansinan nila Laway ang dahan-dahang paglangit-ngit ng mga kawayang nagsisilbing pundasyon ng bubong nilang gawa sa pawid. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman niyang inilabas ang dalawa niyang balisong para paghandaan ang mga bagay na hindi nila inaasahan. Sa paglakas pa ng kaluskos sa bubong ng bahay, panay na ang pagmumura ng kanyang ama habang paulit-ulit nitong hinahamon ang nilalang na gumagambala sa kanila. Hindi pa to nakontento, nagdesisyon yung lumabas para harapang kalabanin ng nilalang. Kahit wala sa isip noon ni Laway ang makipaglaban ng harapan sa nilalang na yon, napilitan na din siyang sumama gawa ng ayaw niyang hayaang mag-isa ang kanyang ama. Habang dahan-dahan nilang binubuksan ang pinto ng kanilang tahanan, kung ano-ano ng ingay ang naririnig nila sa paligid. May mga atungal, alulong at mga tinig na animoy nag-uusalang paulit-ulit. Tila bang ginagawa ng nilalang na yon, unti-unti silang tinatakot upang sa pagdating ng puntong nakalabas na sila, wala na silang lakas ng loob para makipaglaban. Makalipas lamang ang ilang minuto, nang makalabas na sila sa bahay nila, bigla nilang naramdaman ang pagtahimik ng paligid. Yung tipong sa isang iglap lang, nawala ang nilalang na dahan-dahang nagpaparamdam sa kanilang tahanan. Sinubukan na ding kausapin ni Laway ang kanyang ama na bumalik na sa loob ng kanilang bahay, pero hindi pa rin yun nakinig. Sa pagpapatuloy ng ginawa nilang pag-iikot, purong mga kuliglig lamang ang kanilang nasisilayan sa paligid. Maya-maya pa, sa muling pagtama ng liwanag ng buwan sa bahay nila, doon nila nasilayan ang isang nilalang na tahimik na nagmamasid sa itaas ng kanilang tahanan. Namumula ang mga mata nito habang tahimik yung nagmamasid sa kanilang dalawa. Dahil sa kanilang nasilayan, dali-dali naman silang naatras pabalik sa pinto ng kanilang bahay. Sinubukan din ng kanyang ama na itaboy ang nilalang sa pamamagitan ng pananakot dito, pero hindi yun umubra. Pagsilay nilang lumundag ito ng napakataas, tanging pagsigaw na lamang ang kanilang nagawa, subalit nakapagtatakang ang kanilang mga kapitbahay na malapit lamang sa kanila, tila ba hindi naririnig ang kanilang paghingi ng tulong. Maya-maya pa, nang ilang dipa na lamang ang layo ng aswang sa kanila, halos hindi na nila alam ang kanilang gagawin. Yung kanyang ama noon, nanginginig na ang buong katawan dahil sa takot, ngunit patuloy pa rin yung nananatili sa kanyang kinaroroonan. Makalipas pa ang ilang minuto, nang masipat nilang dahan-dahan ang lumalapit sa kanila ang aswang, buong tapang naman yung sinugod ng kanyang ama. Subalit paglapit na paglapit pa lamang nito, mabilis na naman yung tinadyakan ng aswang, sabay lundag sa kinalagpakan nito at walang pagdadalawang isip na itinarak sa dibdib ng ama ni Laway ang matatalas nitong kuko. Habang ginagawa yun ng nilalang, bakas sa pagmumukha ng kanyang ama ang labis nitong pag-aalala para sa kanyang kaligtasan. Nang hindi na maatim ni Laway ang kanyang nasisilayan, buong tapang naman niya yung sinunggaban sa kabila ng takot na kanyang nararamdaman. Wala siyang ibang inisip nun, kundi iligtas ang kanyang ama anuman ang mangyari. Dahil sa ginawa noon ni Laway, kung kaya't kahit papaano nagawa niyang maiurong papalayo ang nilalang sa kanyang amang sugatan. Habang hinihila niya ito,
Walang habas naman niyang itinatarak sa pagmumukha nito ang bitbit niyang balisong. Paulit-ulit niya yung ginawa na para bang desidido na siyang patayin ng nilalang na yon. Ngunit bago pa man niya ito malapatan ng matinding pinsala sa muka, nagawa na siya nitong ibalibag sa lupa sa pamamagitan ng paghawak sa kanyang balikat. Sa sobrang lakas ng pagkakabalibag sa kanya ng nilalang, ilang minuto din siyang nanatiling nakahandusay bago siya nagkaroon ng lakas para tumayo. Habang pinakikiramdaman ni Laway ang kanyang sarili, kitang-kita naman niya ang aswang na yon na dahan-dahang lumalapit sa kanyang ama. Paghawak nito sa paa ng kanilang padre de pamilya, mabilisan naman yung hinila papalayo ng nilalang, pero bago pa man niya ito mailabas sa bakuran, nagawa naman yung mahawakan ni Laway. Ginawa niya ang lahat para mabawi ang kanyang ama habang patuloy na sumisigaw. Lumipas pa ang ilang minuto, napilitan na ding bumitaw ang aswang nang mapagtanto nitong unti-unti nang nagigising ang iilang kapitbahay ng mag-ama. Pagkaripas nito ng takbo sa kakahuyan, agad naman yung nawala sa kanyang paningin na siyang naging sanhi para sa kanya na pumasok sa bahay nila. Sa pagpasok nilang dalawa sa loob, doon pa lamang naramdaman ni Laway ang labis na takot na kanina lang natabunan ng kanyang pag-aalala para sa kaligtasan ng kanyang ama. Habang tulala siyang nakatitig sa dingding ng kanilang bahay, panay naman ang pagtulo ng kanyang luha. Ang kanyang ama naman noon, pilit na iniinda ang sugat nitong natamo sa pakikipagbuno sa aswang. Sa pagsapit ng umaga, hindi pa man pumuputok ang bukang liwayway, pinagkumpulan na ng kanilang mga kababaryo ang kanilang tahanan. Maaga pa kasi noong humingi ng tulong ang kanyang ina, gawa ng saksi ito sa paghihirap ng kanyang asawa. Matapos malaman ng kanilang mga kababaryo ang nangyari sa kanilang dalawa, minabuti na muna ng mga itong pagtuunan ng pansin ang nangyari sa mag-ama. Habang nilalapatan sila ng albularyo ng paunang lunas, ang iilan namang kalalakihan sa kanila, pinuntahan ang kubong pinagtitirhan ni Melitona. Subalit pagdating ng mga ito sa barong-barong, wala na silang nadatnan roon, maliban sa mga nagkalat nitong mga damit na iniwan. Sa pagbalik ng mga ito sa kinaroroonan nila Laway, agad naman nilang inilahad na wala na doon ang matanda. Matapos naman itong mapag-alaman ng albularyo, ito na mismo ang nagkumpirma na totoo ang istorya nilang dalawa. Ayon sa albularyo, marami ang basihan na totoo ang istorya nila Laway, kung kaya't walang sino man sa kanilang mga kababaryo ang may kakayahang mapabulaanan ang kanilang mga kwento. Dagdag pa nito na, sa pangingitim pa lamang ng sugat ng ama ni Laway, ay masasabi talaga niyang aswang ang umatake dito. Naniniwala kasi ang albularyo na kapag ang isang tao na walang bakod at puder sa kanyang katawan at nakalmot ito ng isang aswang, para itong natuklaw ng makamandag na ahas. Kapag napabayaan, yung kalmot na yon ay maaaring maging sanhi ng kanyang kamatayan. Matapos mapag-alaman ng kanilang mga kapitbahay ang nangyari sa kanilang dalawa, hindi naman mapigilan ng mga itong humingi ng tawad. Nangako naman ng mga ito sa kanila na habang nagpapagaling sila, ito na mismo ang sasalo sa kanilang mga kinakailangan sa bawat araw na dumaraan. Alam niyo ba, magmula noong nangyari ang insidenteng yon, ni minsan hindi na nila nasilayan ang matandang nagngangalang Melitona. Bagaman hinanap ito ng iilan sa kanila, hindi na nila yon nagawa pang makita. May kumalat ding usap-usapan sa kabilang baryo na ang matandang yon doon kumukuha ng kanyang pagkain gabi-gabi. 3 sa mga buntis sa baryong yon ang nawala ng buhay dahil sa kagagawa ng matanda. Bagaman isang nakakatakot na balita ang lumaganap sa baryo nila, pinili pa rin nilang maging matatag.
Mas lalo na din nilang hinigpitan ang kanilang pamamalakad sa baryo upang hindi na maulit pa ang ginawa nilang pagpapatira sa isang aswang. Kumalat din ang kumalat ang istoryang yon hanggang sa nakarating pa to sa iilang mga baryo. Nabansagan din ito sa buong kapuluan nila na kwento ni Laway. Okay, opinion ko sa kwento. Grabe naman yung pangalan nito, Laway. Ano kaya naisip ng mga magulang niya, no? Kasi pinangalanan kang Laway. Sorry dun pa lang kasi sa first part ng kwento, yung ang kwentong ito hango sa totoong buhay, karanasan to ni Laway. Dun pa lang natawa na ako eh. Pero dapat hindi natin pinagtatawanan ng pangalan ng isang tao. Sorry, Laway, ngayon pa lang nagsasorry na ako sa'yo. Ang napansin ko lang sa kwento mo, Laway, alam nyo na kaagad kung sino yung aswang eh, di ba? Tapos sana nagtanong-tanong na kaagad kayo sa mga albularyo kung ano yung mga pwede nyong pangontra, kahit hindi naman yung sobrang makakasakit sa aswang. Yung tipong makakaramdam lang sila na para silang kinukurot. Kasi doon pa lang alam ko aalis na tong mga to eh. Unang-una dayo lang. Pero ang masakit, kahit dayo siya, parang meron siyang access sa mga bahay ninyo. Kasi unang-una, kumakatok eh. Pag kumatok ang aswang at pinagbuksan mo, automatic meron na yung access. Pwede na yung pumasok sa loob ng bahay ninyo. Ang hindi ko lang alam, bakit nung kayo na yung ginagambala, yung pamilya nyo, eh hindi kayo pinasok para ubusin itong matandang aswang na to. Ano to, siguro ang tinatarget lang talaga yung mga maliliit, mga bata pa lang, or yung mga buntis. Pero pag mga ganitong malalaki na, hindi niya siguro kinakain. Kasi kung papansinin nyo rin yung naging labanan ng tatay ni Laway tsaka nung aswang, hindi naman siya tinuluyan eh. Parang nasugatan lang siya. Though niligtas siya ni Laway, pero yun nga, hindi sila napatay. Kasi kung iba-ibang aswang to, malamang pugot na ulo yung magtatay. Siguro, sinuwerte lang kayo na ang kinakain lang talaga ng lahi nito kundi bata, sanggol. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.